Merry Christmas! Merry Christmas! Happy Christmas! Good day for a date. Bad day for kate. Makadandruff yan. Mag Head and Shoulders every day. Prevent dandruff and kate from coming back. So you're up to 100% dandruff-free every day. Head and Shoulders. May magic ang kamay ni Mommy. Pagkahaplos, mabuti po ang ubo at sipon ko. Merry Christmas! It's Vicks Vapor Up. Iapos Bea! sa sipon at sa likod para sa sakit ng katawan. Haplos ng Vicks. Online ginhawa. Kuya, yung kumuha, hindi ka